mga mahal, tama ang inyong pagkakarinig. Ako'y nagbabalik. Katulad ng sinabi ko kanina, hindi ko kayo iiwan. Huh? Nagbabalik na po ang Spicy Opa mo si DJ Kim Chino. At syempre, usapang pag-ibig pa rin tayo with your Spicy Opa. Okay, sabi ko kanina mahal, ibibigay ko ang 3 dapat mong iwasan ngayong krisis sa petrolyo. Ay nako, applicable sa single at may jowa o di kaya may kabit. Diba? Para naman hindi ka mawala sa katinuan ngayong krisis. Diba? Anyway, sabi ko kanina, mahal, una, ngayong krisis sa petrolyo, ay nako, iwasan muna lumabas. Diba? Iwasan ang paglabas-labas na yan. Iwasan din ang pagpapalabas sa labas. Ano ibig sabihin nun? Kumbaga kung hindi mo kaya magka-jowa ngayon, sa mahal ng bilihin, sa mahal ng gastusin, huwag ka muna mag-jowa. Diba? Kapag ikaw ay nagka-love life, another gastusin na naman yan. Uy, totoo lang it's a maintenance. Ang relasyon ay isang maintenance. Diba? Kailangan mo i-maintain para rin yung kotse. Hindi kayo magwo-work, hindi kayo tatagal hanggat walang naglalabas ng resources. So kung alam mo naman sa sarili mo, mahal, na sakto lang kinikita mo, minsan kulang pa nga, huwag ka nang mag-love life muna. Di ba? Totoo yan. Kumbaga, buhayin mo muna yung sarili mo bago ka maghanap ng bubuhayin pa. Ito, pangalawa, mahal. Sa krisis ngayon, ito applicable to sa may jowa. Iwasan muna, ito, pangalawa, iwasan muna ang magloko. Hindi nga minsan iwasan Kumbaga, wag na kayo magloko kung meron kayong mga jowa. Bakit pa kayo magkakabit-kabit? Diba? Ang mahal na nga ng gastusin, meron pa kayong budget para magkaroon ng kabit? Ang lakas naman ng loob nyo. Shoutout natin dyan yung mga hindi naman ganun kayaman pero meron pang mga kabit. Saan kayo kumukuha ng pera? Saan kayo kumukuha ng kapal na muka? Diba? Kung meron kang jowa, isa na lang, mahal. Diba? Ang mahal na ng gastusin, ng bayarin, ng bilihin sa Pilipinas. Pero nakakapagtaka, diba? May jowa ka na nga, tapos meron ka pang kabit. Diba? Ang kapal ng mukha rin minsan no? Hindi ko alam kung saan talaga kumukuha ng lakas ng loob. Imagine niyo kayo na ngayon ang gulo ng buhay ng jowa nyo nung siya'y single pa, tapos meron ka pang karapatan mangaliwa. Diba? So, wag na tayong mga bet, wag na tayong magkaroon ng third party, fourth party, o kung ilang parties pa yan. Might as well mahalin na lang ang sarili, mag-ipon, tapos pagplanuhan kung ano man ang plano nyong magjowa in the near future or even mag-asawa na kayo, diba? Pagplanuhan at mag-allocate na lang ng pera para sa future. Hindi yung gagawa pa kayo ng sakit sa ulo para sa jowa nyo ngayong may krisis na nga. Gigigil talaga. Minsan na rin kasi ako na biktima ng mga best friend na yan. Minsan sinasabi best friend, katrabaho o di kaya nakasabay. Pero ang totoo, third party na pala, di ba? Huwag na kayo magpapauto yung mga nasa relasyon dyan tapos sinasabi kasama ko lang yung best friend ko, yung tropa ko. Ay nako, pwedeng kabit yan. Pinag-overthink pa. Pero sa krisis ngayon, mas okay na i-priority ang mga mahahalagang bagay. Yun ang sarili at ang relasyon na kung saan dapat tapat at hindi lang dapat puro bembangan. Anyway, mahal, kami po ay naka-live sa Love Radio Manila page, FB at TikTok yan. Kaya naman tuloy natin ang kwentuhan doon. But for now, para sa mga nasa radio, ay balik na tayo sa pangmalakasang tugtugan. Kaya naman, mahal, dito ka lang sa akin kasi ako'y magbabalik. Katulad ng sabi ng Kalya Lidi na magbalik. Hanggang 9 p.m. pa ako. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!